Patawad, mahal. When we got married, masayang masaya ko noon. Kasi kasal na ako sa babaeng pinangarap kong maging ina ng mga anak ko. At ikaw yon. 7 years ang gap ng age natin. Pero hindi iyon naging hadlang para magsama tayong dalawa. Minadali ko ang lahat dahil sa sobrang awa at pagmamahal ko sa iyo. Kagaya ng sinabi mo sa akin, ulila ka na. At ang tanging sweldo mo lang sa pagiging kasambahay ang bumubuhay sa iyo. Hindi kita matiis eh. At isa pa, 28 years old na ako noon at doctor na, habang 21 ka pala. Masaya ang pagsasama natin bilang mag-asawa. Ikaw yung tipo ng babae na maganda, mabait, maalaga, maintindihin, malambing, at may takot sa Diyos. In short, ikaw yung hinahangad ng mga kalalakihan. At ang swerte ko nga, dahil sa akin ka napunta. Yun nga lang, palaging kulang ang oras natin para sa isa't isa. Mula hapon hanggang gabi, ang duty ko. At pang umaga naman ang schedule ng klase mo. Kaya sa tuwing dumarating ako ng bahay, ay nadadatnan kitang tulog na. Naiintindihan mo naman ako sa lagay na yon na sobrang okay sa akin dahil hindi ka kagaya ng mga naging ex ko na nakakasakal. Pero kagaya nga ng iba, hindi perpekto ang relasyon natin. Palagi tayong nagkakatampuhan na ako ang laging dahilan. Dahil nga, seloso akong tao. Possessive. Gusto ko kung ano yung akin, dapat akin lang. At one time, naisip kong puntahan ka sa school nyo dahil gusto kitang makasabay sa lunch. At namimiss na kita ng sobra. Hindi na kita minessage dahil gusto kong sorpresahin ka. Pero halos magwala ako sa galit nang makita ko kung gaano ka kasaya sa mga kasama mong lalaki. At kahit alam ko naman na tungkol sa school nyo ang pinag-uusapan nyo, ay hindi ko pa rin talaga maiwasang magsalos. Nasa'yo na kasi ang lahat. Pero halos hindi na kita mabigyan ng oras. Kaya natatakot akong maagaw ka ng iba. Natatakot akong mahulog ka ng tuluyan sa kanila. And in the end, iiwanan mo ako. Ewan ko ba? Masyado yata akong paranoid. Ipinangako mo sa akin noon na after ng thesis nyo, ay lalayuan mo na sila. Which is you really did na ikinatuwa ko ng sobra. Not until that worst night happened. It was our first wedding anniversary. Nagpa-reserve pa ako noon ng table natin sa isang mamahaling restaurant. I bought you so many things. But on our way to the restaurant, minessage ka ng kaklase mong lalaki. May mali raw sa ginawa niyong thesis and you have to fix it overnight dahil deadline na kinaumagahan. Siyempre nagalit ako kasi may sagabal na naman. Pinapili pa nga kita kung iyong thesis ba o ako. At pinili mo ako. Pero sinabi mo na after our dinner date, mag-o-overnight ka sa bahay ng kaklase mo na babae kasama ang groupmates niyo.
Napamura na lang ako noon sa sobrang galit at kung ano-anong masasakit na salita ang nabitawan ko sa'yo. Hanggang sa hininto ko ang sasakyan sa isang madilim na lugar. Pinilit kitang bumaba noon at basta-basta na lang iniwan. Pumunta ako sa bar at doon nagpakalunod sa alak. Ni hindi ko man lang inisip ang kalagayan mo hanggang sa makauwi ako ng bahay. Kinaumagahan noon ay nadatnan kita sa kusina. Pansin kong matamlay ka, kaya agad kitang dinaluhan at niyakap. Nagsorry ako sa nangyari noong gabing iyon at agad mo naman akong pinatawad. Later that day, naging okay ulit tayo at ipinagpatuloy ang date natin. After 3 weeks matapos ang first wedding anniversary natin, napansin ko ang pangangayat mo. Nagkaroon ka ng lagnat, nagsusuka, at palaging masakit ang ulo mo. And since I'm a doctor, alam ko na ang mga nangyayari. Especially noong nalaman kong nagkakaroon ka ng skin rashes at night sweats. Ayaw ko pang maniwala noon sa sarili kong kakayahan. Kaya naman, dinala kita sa pinagtatrabahuan ko at ako mismo ang nag-check up at nag-examine sa iyo ng patago. And my conclusion was right. HIV positive ka. Nung una, hindi ako makapaniwala hanggang sa kung ano-anong bagay ang pumasok sa isip ko. Noong nag-overnight ka sa bahay ng kaklase mo. Tinanong mo pa ako kung ano ang sakit mo. But I didn't answer you. Not until nang dumating tayo sa bahay. Isinampal ko sa iyo noon ang resulta ng check-up mo. Please, let me explain. Yan lang ang bukang bibig mo noon, pero sarado ang isipan ko. At kung ano-ano na namang masasakit na salita ang naitapon ko sa iyo. And ever since that day, nagbago na ang lahat, pati ang turing ko sa iyo. Ang dating mahal na tawag ko sa iyo ay napalitan na ng mga masasakit at masasamang salita. Itinuring kitang katulong at walang araw na hindi pinagbubuhatan ng kamay. Pinatigil na rin kita sa pag-aaral para mas lalo mo pa ako mapagsisilbihan at pinatira sa kabilang kwarto. Hanggang sa umabot sa puntong nagdala ako ng iba't ibang babae sa loob ng pamamahay natin. Ginagalaw ko sila sa kama natin mismo. Minsan naaawa ko sa'yo. Pero sa tuwing naaalala ko ang sakit mo, hindi ko maiwasang saktan ka ng paulit-ulit. Naalala ko pa noong sinabi mo sa akin na gusto mong magpa-therapy. At dahil sa sobrang galit ko sa iyo, hindi ako nakinig. Para sa akin ay wala na rin kasing saysay ang buhay mo sa mundong ito. Ano ka? Sinuswerte? Sa tingin mo ay sasayangin ko ang pera ko para sa iyo. Yan ang mga katagang binitawan ko sa kanya noon. Hanggang ngayon ay tandang-tanda ko pa dahil nasisiguro kong pagsisisihan ko ito hanggang sa huling hininga ko. Hanggang sa lumipas ang panibagong taon at ganon pa rin ang turing ko sa iyo. Hanggang sa dumating ang second wedding anniversary natin. Niregaluhan mo pa ako noon ng isang relo na ipinagtataka ko
dahil hindi naman kita binibigyan ng pera para makabili ng ganong bagay. Yun pala ay inamin mo sa akin na nagtatrabaho ka habang wala ako. Nagalit ako at itinapon sa iyo ang box na naglalaman ng regalo mo. At bilang pambawi, nagdala ako ng panibagong babae sa bahay natin. Galing pa ako sa trabaho noon at tandang-tanda ko pa ang mga ngiting iginawad mo sa amin nung pagbuksan mo kami ng pinto. Nasasaktan ka. Pero ngumiti ka pa rin at wala akong idea na iyon na pala ang huli. Matapos umuwi ng babaeng kasama ko, ay napansin ko ang regalo mo sa bedside table. Alam ko naman kung anong laman nun, pero parang may nag-udyok sa akin na buksang muli. May nakita akong papel na nakalagay sa ilalim ng relo. At sulat pala yun. Ayoko na sanang tapusing basahin dahil puro pagbati lang naman ang nakikita ko. Hanggang sa tinukoy mo ang pangyayari noong first wedding anniversary natin. Binaboy ka pala. Pinagsamantalahan. Hinalay ka ng mga kalalakihan doon mismo sa pinag-iwanan ko sa iyo. At doon mo rin nakuha ang sakit mo. Dahil sa natuklasan ko ay hindi ko maiwasang umiyak. Sa buong buhay ko, noon lang ako umiyak ng sobra. Yung tipong halos hindi na ako makaiyak sa sobrang sakit at pagsisisi na nararamdaman ko. Ang babae palang pinaparusahan ko at araw-araw kong sinasaktan, pinaiiyak at pinagbubuhatan ng kamay ay inosente. Kailangan mo pala ako. Kailangan mo ng tulong. Pero imbis na damayan ka ay puro pasakit lang ang ibinigay ko. Ang gago ko. Ang tanga-tanga ko. Nabulag ako sa galit at selos. Hinayaan ko silang kontrolin ako. Hindi ko na tinapos pa ang sulat mo at agad nang nagtungo sa maid's quarter kung saan ka namamalagi. Gusto kong mag-sorry. Gusto ko pang ayusin ang kung anong meron sa atin. Pero ang nadatnan ko ay ikaw na nakahandusay sa sahig habang dumudugo ang pulsuhan. Halos hindi ako makagalaw noon sa sobrang pagkabigla, mahal. Pero pinilit ko pa rin ang sarili ko na dalhin ka sa pinakamalapit na ospital. Lumuhod pa ako habang nanalangin sa Diyos na sana ayos ka lang. Na sana maayos pa natin kung anong meron tayo. Ngunit sa paglipas ng mahigit 1 oras, ay lumabas na ang doktor. And what he have just said shattered my heart into pieces. Wala ka na. Pakiramdam ko sa loob ng ilang segundo ay tumigil ang mundo ko. And the next thing I knew, kinwelyuhan ko ang doktor mo. Hindi ako naniwala dahil ayoko. Hindi ko kayang mawala ka lalo't na't hindi pa ako humihingi ng tawad sa iyo. Pinuntahan kita sa emergency room. At totoo pala talaga. Wala ka na. Niyakap kita at pilit na ginigising. Pero wala na talaga.
at kailanman ay hindi na muling dumilat ang talukap ng iyong mga mata. Kahit anong iyak at pakiusap ang gawin ko ay wala ka na. Wala na. Wala na yung babae na palaging nandyan para sa akin at hindi nagsasawang intindihin at mahalin ako. Sobrang sakit. Parang dinudurog ang puso ko. Iniisip ko pa lang noon na hindi na kita masisilayan araw-araw. Ay parang pinapatay ako ng paulit-ulit. Patawad, mahal ko. Ilang taon ka nang wala pero sariwa pa rin ang mga alaala sa akin. At sa loob ng 4 na taon na yun, ay walang araw na hindi kita naiisip. Hindi ko na sinubukan pang maghanap ng iba dahil wala nang mas makakahigit pa sa'yo. Patawarin mo ako sa lahat-lahat ng kasalanang nagawa ko sa'yo. Hanggang ngayon, sinisisi ko pa rin ang sarili ko dahil kasalanan ko naman ang lahat ng ito. Kung nakinig sana ako sa'yo, kung hindi sana kita sinaktan, ay sana nandito ka pa rin. Alam kong hindi sapat ang sorry, kaya sa dasal ko na lang yon dinadaan para kahit papano ay mabawasan ang pagsisisi nararamdaman ko.